guys, this is Mel Rose and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, another food ventures naman po tayo. By the way, nandito kami sa SIZZLES, dito lang sa San Pedro, Laguna. So guys, dahil feeling vloggers po tayo, eto, nag-video naman po tayo. At syempre guys, I told you diba, that I will be posting my daily ganaps here in Manila. So eto na nga yun, pagkain. The place is nice guys, yung food masarap naman. At saka, nagutom lang talaga kami kaya eto, for the kain na din kami. Matagal na namin to nakikita guys. At saka natatawa kasi ako kasi yung landmark nila dun daw yun sa bawal mag U-turn pero may nag U-turn, diba? O diba guys, aesthetic deep. Kasi yung floor nila para siyang lumang kahoy. Lumang kahoy daw. Yan guys, for the hanap-hanap ng pagkain sa person. Pero isang meal lang naman yung o-orderin. Ayan na guys yung mga order namin. Diba? Ang sarap, nakakatakam, lalo na pag gutom. So enjoy watching! Yan guys, yung serve ng kanin nila, ang dami, diba? So tara na, kainan na! Ayan guys, tapos na din kami kumain. Masarap yung food, pero yung pinakbet medyo maalat siya, pero masarap, kaya uwian na!